So, ito na yung mga halaman. Mga kalathea po ito na ipapaampon sa atin. So, iuwi ko na to sa bahay. Yan na. Magandang araw sa lahat. May adlaw sa tananog mo. John, adlaw sa sunarot na kaibigan. Dudong, huwag intay dyan. So, ngayon, yung inampon kong mga kalathea, papakita ko sa inyo kung ano ang gagawin ko sa kanila. Pero bago ang lahat, nagpapasalamat po ako kay Succulent Cravings with Vic Villacorta. Ayan, oh. Pinadala niyo ako ng bago t-shirt. So, ayan, please do subscribe na po sa YouTube channel ni Kuya Vic. So, ayan, Kuya Vic, salamat po at nalala niyo ako sa dami na pwedeng padalan. Isa ako sa napili niyo. Thank you po. Kaya nakapunta na tayo dun sa kalathea natin. Titingnan, pakita ko sa inyo kung anong gagawin ko. So, ito na yung mga kalatheyas natin. Ito, bibigay naman to sa akin. Hindi pa kasama. Kasi nakita nyo naman okay yung ano natin, longhiloba. Ayan, hindi na ako nagkakamali. Okay naman siya. So, ito mga kalathea lang yung concern natin kung bakit ganyan siya, ganyan nangyari. So, gaya ng pinakita ko doon sa vlog ko kahapon, ayan nga naging issue. Ito mga kalathea na to, galing to doon sa kaibigan ko. Pinaampon nga niya sa akin, tapos ayan na nga yung mga dahon, oh. Yan yung mga concern niya. Mga parang mga, ito, silver plate, parang nasusunog. Kahit si Orbifolia, oh, kahit bagong dahon niya, baby niya, oh. Para siyang nasunog na, tawag dito, naglulutong. Pati itong rosy na to. Yun yung mga issue niya. Ito mga butas-butas na to. Mga ano to, tipaklong. So, ayan si Bella. Nakita niyo naman si Bella. Sa may nakita ko dito, puti-puti. Meron dito nagpuputi-puti yung dahon. Ayan, oh. Pagtitigan niyo yung dahon niya. Meron siyang mga nakadikit. Kala nyo scale, oh. Scale ba to? Hindi ako sure, ha? Pero parang, ayan, oh. Pag ginanyan ko yung dahon niya, ayan, may natatanggal siya. Yung mga brown-brown na yan, oh. Ito. Ayan, oh. Ayan, nakikita nyo. May problema. Ah, ito si, ano. Ito. Ayan, oh. Nagpuputi-puti yung dahon niya. Kita nyo yan, oh. Natatanggal na, ano siya, nakadikit siya sa dahon mismo, oh. Hmm. Ito yung kinuskus ko kahapon. Ayan, mas marami to, nakadikit. So, ayan, nagbabatik-batik na kayo. So, gagawin natin, repack muna natin to. So, meron ako mixture ng lupa dito. Itong lupa na to, ang mixture lang nito, rice halang tsaka garden soil to, tapos may vermicast. Ang gagawin natin, dagdagan lang natin siya ng ipa. Rice hull, ipa. Kasi ang nakita ko doon, parang hindi maganda yung drainage ng lupa na ginamit ko sa kalathea. So, ganito lang ako gumawa ng potting mix ko. Tansyahan lang. Depende sa halaman. So, hindi ko na ito dadagdagan ng garden soil kasi mas malupa yung ginamit ko sa kalathea. Kailangan maraming rice hull lang. So, kasi pansinin niyo yung lupa niya. Ayan, oh, para siya mabuhangin. Mabuhangin siya na parang mas marami siyang carbonized rice hull. Itulad nito, oh. Ayan, tingnan nyo yung lupa. Para talaga, ano, yung, ano, texture ng lupa niya, pag ginanyan ko, para siyang buhangin. Ano to, mga loam soil doon na nabibili. Sa alam ko ang ginagamit niya, loam soil. Tsaka rice hull. Eh, may mga loam soil tayong nabibili minsan na parang akala nyo buhangin na yung mixture niya. Yung texture niya, ayun. Alam ko kasi yung mga lupang ginagamit niya, eh. Ayan, tingnan nyo, oh. Tingnan nyo yung lupa. Maputik, oh. So, gagawin natin. Halo na lang natin to. Ayan, oh. Maitim siya. Para siyang mauling. So, may tendency yung kalathea. Ayaw pa naman dito na masyadong maasid yung lupa. Ayan yung ilalim, oh. Tapos, nakatanim pa hanggang dito. So, tingnan nyo yung ano niya. Itong stem na to, parang nasusunog kasi hanggang dyan, no? Dyan yung baon ng lupa. Ayan, no? Pag napabayaan pa to, mamamatay po to. Ayan siya. Kita nyo yung brown na yan. Dyan kasi ang baon. Eh, parang maasid tong lupa niya, eh. Masyadong marami. Ayan, no? Yung itim na yan, carbonized rice hull. So, kailangan haluan ko ng ipa. So, itong ginamit ko lupa na to, yung mixture na gagawin ko, kumbaga, subok na rin, eh. Kita nyo naman yung Calathea kung gano'n ko kasaksi sa kanila, gano'n sila kalusog. Yan yung pruweba ko. Ito naman si Silver Plate. Kaya tingnan nyo yung mga ugat, oh. Parang luto. Ito, oh, rat na to, oh. Masyadong ma-acid yung lupa, oh. Marami siyang carbonized trisal gaya na sinabi ko kanina. Durog. So, ingat kayo sa Calathea nyo. Ayaw nila ng masyado mataas yung acidity. Ako kahit araw-araw ako nagdidilig. Maano yung drainage niya. Ayan yung lupa. E, alam nyo yung sikreto ko kay Calathea? Mas marami yung ipa tsaka carbonized rice hull. Marami naman yung rice hull niya. Ang problema yung ipa. Kasi drainage, ang magandang drainage ang habol natin kay Calathea. Tinanong ko ay ginito si Cynthia daw to. So, bubunutin natin. So, itong variety na to, wala pa tayo. Ingat lang, alalay lang. Makikita niyo yung lupa na gamit. So, yung palitan natin. Hangga't maaari, wag po kayo magtanim ng ganito kalalim o baon. Kasi katulad nito kay Gitata, oh. Tingnan nyo. At sa mga anthurium, kay Maglipicum, nagtry ako na sinama ko yung stem dito. Ang nangyari kay Maglipicum na ano, nasira yun. Kung magtanim tayo, mamaya papakita ko sa inyo dito lang, oh. Yan ang yung baon natin, yan. Huwag yung kasama yung petiole niya. Petiole or stem. So, ito si Bella, Calathea Bella. Ayan. Alam niya to, mabubuhay pa to. Tatabi ko lang to. Yung para siyang kamote. Dito na tayo pwesto mag-vlog. So, next natin. Orbifolia. May bagong suli si Orbifolia. Tapos masyado marami yung osmocote. Tingnan nyo yung osmocote. O maluluto rin talaga yung halaman natin pag ganito. Tapos nakatungtong siya mismo sa pinakapuno ng ano. Pinakapuno nito, Orbifolia. So dapat pag naglagay tayo ng osmocote, dito lang sa ano, gilid. Huwag mismo sa puno. Kasi maluluto po yan. May experience ako na alam niyo yung Orya. Hindi naman ako marunong gumamit nun. Hindi ko alam. Ang sabi kasi ni Kuya, ibudbud lang daw, di binudbud ko. Naku, sabi ko sa inyo yung mga ano, lahat ng halaman ko na mga gulay, may mga bagyo beans, may mga ano pa yung mga ang tawag ng chicharo. Ay, lusaw lahat yun. Talagang naku, nawalan ako ng gana maghalaman sa gulay. So, tingnan nyo to, oh. Dapat bagong suloy to, eh, oh, na lusaw, na ano, na bulok. Natugtuhan kasi siya ng ano, fertilizer. Ayan, may mga fertilizer pa dito. Lusaw. Ito yung crimson. So, meron siya mga eggshell. Ano, basa. Isipin, dapat tuyo na to, eh. Kasi nandito siya sa, yung pwesto nila nasa arawan. Pero basa pa rin yung ilalim. Ako yung mga Calathea ko, araw-araw ako nagdidilig. Kasi madali siyang matuyo. So, itong rosy na to, ang issue niya nasa dahon, oh. Pero yung lupa niya, kung nakikita nyo, papalitan pa rin natin. Ayaw nila nito. Although maganda yung labas ng dahon niya, pag tumagal to, ito yung una niyang puno. Ito yung pinaka-mother. Nag-rot na. So, ito Orbifolia ulit. Tingnan yung budbud ng fertilizer, oh, sa Orbifolia. Nasa puno na, oh. Ayan, kita nyo. Mali po to. Dapat po hindi sa pinakapuno talaga ilagay. Mga bagong budbud lang to. Ayan, o. ba yan? Binunot nyo yung stick, oh. Hindi na pakialaman. Huwag mo pakialaman yan. Oh, tingnan nyo, ang kulit. Ang kulit. Ang kulit. Alis ka dyan. So, ito, pwede magkaroon ng bagong suloy dahil dito. Pinakalkal ko lang, tinitingnan ko yung ilalim. In, ano kasi, oh, Coco Cubes yung ginamit. Hindi, Coco Pit. Ayan, oh. Alam nyo ba yung ano? May halaman ako nabili, yung may melano. Melano. Hindi. Ano ba yun? Kalimit ako pangalan. Basta may philodendron ako nabili. Purong Coco Pit yung nilagay niya. Isiboy yung dilig ako. Sabi ko sa inyo, nag-rot rat. Ayun, nakakasurvive naman siya na ngayon. Melano ata, yun eh. Melaloni! Ayan, melaloni ko. Nabili ko siya, purong Coco Pit yung ginamit na lupa. Tapos nung na-COVID kami, di nabasa siya ng nabasa, napabayaan. Nakita ko na lang, ano na, parang nangingilaw. Akala ko pa naman marigated na. Tingin ko, Jesus Mariosep, nag-rot na pala yung ilalim. Sa awa ni God naman, ayun na, revive ko siya. So, babad-babad lang tayo kay ano, kay... Ano siya pa to? Ako, oksinada ko siya binabad. So, ito to, si, ano to, si Calathea Medallion nito. Pag naramdaman yung lumalaban, huwag yun ang pilit. Ito, buhay ito ng mga ugat. Buhay yung ugat niya. Yung problema lang, hindi siya lumalaki. Tapos parang nasusunog yung mga dahon niya. Ang Calathea kasi, or kahit anong halaman, it's either ano, pag nagkaroon ng pangyayaring ganap na ganyan, ganap talaga na ganyan, ano lang yan eh, una nyong aalamin baka problema sa lupa, kulang sa fertilizer, o may sakit. Yun lang naman yan eh. O hindi siya hiyang sa lugar. So ito naman si Musaica, ayan. Calathea Musaica. So yung lupa niya talaga, mas marami yung ano, maganda yung pagkaano niyang lupa na to. Mas okay tong mixture ng lupa na to. Kaya pansinin nyo yung Musaica. Medyo healthy. May mga kagat lang. Kasi tingnan nyo yung lupa niya, oh. Maganda yung ano ng drainage. Pero parang gusto ko siyang dagdagan pa ng ipa. So, bubunutin natin siya. Gusto ko rin makita yung ilalim. At tingnan nyo, oh. Nasa ibabaw. May mga ano naman, fertilizer. So, nasa ibabaw lang. Tapos ito lang yung healthy na ugat. Malalaman nyo pag healthy yung ugat na Calathea nyo. Ito, oh. Uugat siya. Tapos nagkakaroon nito. Para kamote. Kasi kung nakikita nyo, puno na yung planggana natin, hindi na natin ma-mix. Pero ito yung pinakamagandang mixture ng lupa niya. Kumpara sa iba. Hindi na natin ito ma-mix. Tsaka pag nag-mix ako ng lupa, pinipirat ko yan, hinahalo ko para humalo talaga. Kumapit siya sa iba. So, ito daw, matagal niya ng mga Calathea to, pero parang ang bagal dumami. Ganda na likod, oh. Lupa ang problema nito kasi wala namang issue yung mga dahon eh. Ay, ito lang pala issue. Ingatan nyo po, huwag maano patid. Hinay-hinay. So si Peacock, bigas nito, may mga bato. Parang lupa lang to na ano sa garden, tapos hindi na nabistay. So, ito, hindi ko alam kung pinstripe to o Sanderiana kasi parang hamak na mas malaki. Ano? Nalaman natin pag lumaki to. Kasi si Sanderiana tsaka si Calathea, pinstripe, pareho silang, ano, nasasakop sa ornata. Pareho silang mga pamilya ng Calathea. Pero ang Calathea kasi, na ano siya eh, parang nahati-hati rin siya. May Calathea, pamilya ng mga Rusi. Rosie, tapos itong pinstripe, tsaka si Sanderiana, pamilya sila ng mga ornata. May mga ganun sila. Meron din mga medalyon, kaya huwag kayong malito. Ang pamilya ng mga ano, Rosie, ano ba halimbawa? Rosie ako na Rosie, Roseopicta pala. Roseopicta, Rosie, Roseopicta illustres, mga ganun. Ay nako, ang kukulit ng mga alaga ko na to. Ay nako, ano ba ito mga to? Aki, dito kaki, oh. Aki. So, ilalapit ko lang, oh. Pansinin nyo yung dalawang to. May kaibahan po. Ito, patulis na mahaba. Ito parang bumibilog. Tingin ko itong si Pinstripe, ito si ano to, Sanderiana ornata. Yan. Ito na yung last natin. Mga alaga ko, tingin yung mga alaga kong pasaway. Yan, pag bumagsak yan siya dyan sa kinakyatan niyan, doon babagsak sa babayan. Tingnan niyo yung babagsakan yan. Ayan. Yan siya sa mga alaga ko babagsak. Mababait pong alaga. Baba ka dyan! Hindi ginagawa ka, pero kailangan mong iwanan. Tulog! Naku! Ay, naku! Naku! Ay! Isay! Ay! Na, tama na, may ginagawa si Mama eh. So, ito na yung nakakuha natin. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo, labing, ito dalawa to magkasama eh, labing isa, labing dalawa, labing tatlo, labing apat. So ito imimix lang natin to mano-mano. Puno na yung planggana ko. So ang ginagawa ko, di ba may ipa? Pag pinirat ko kasi yung ipa na yan, kakapit yung lupa. Mas malalaman ko kung alin yung dapat kong aalisin. Yan o, yan o, may bato. Malalaman ko. Kumuha na ako ng yero kasi nahihirapan ako mag-mix sa planggana para lahat yung lupa na yan ma-mix ko. Kunti na rin yung ipa ko yun. So, ubusin ko na itong ipa. Ito na yung last natin ipa. Yung mga nakahalo, compost na rin ito. Pag dinurog mo ng ganyan. Andun yung ipa sa ilalim. So, ang tawag ko dito, recycle na lupa. So, na-check naman natin yung mga ugat kung may mga fungi. Wala naman po siyang fungi. So, safe po yung lupa na ni-recycle natin. So, okay lang siya i-recycle. Ang nag-i-issue na naman kasi doon, nag-wrap lang kasi na ano yung tawag dito, yung tubig, babad siya sa tubig, hindi agad hina yung drainage ng lupa. Kaya ang nangyayari, pag nagdilig, tumitiling lang doon, basa lang lagi yung lupa. Eh, araw-araw siya magdinig, kaya ganun yung nangyari. So, ito lupa natin safe po to. Walang fungi na nakita sa ilalim. Kaya iniisa-isa natin bunutin para malaban ko rin kung may fungi. Wala naman po. So, tapos na yung pag-mix ko ng lupa. Gagawin natin, magtatanim na tayo. So, huwag nyo masyadong i-abot dito, oh. Andyan yung mga parang salubong na mga dahon. So, dito lang tayo sa baba. Iwasan nyo po yun. Ganyan ako magtanim ng kalathea ko. Ito yung hiwa ng dahon pero hanggat maari, andito yung ugat. Yan yung ugat. Diyan lang tayo. Siksik lang natin yan. Kasi pag diniligan natin ng tubig yan, bababa po yung lupa. So, ikat na lang natin to siya dito. Ay, pangit naman eh. Kaya pag-agawan pa siya ng nutrients, di anuhin na lang natin siya, i-cut natin siya. Saka nyo nadagdagan ng lupa pag kailangan na. Cut na lang natin. So, i-cut na lang natin to. So, ito marami na suloy. Dilinisin ko lang. Wala na rin to eh. Orbifolia. Ito medallion. Alisin na natin. So, ito si Bella. Gagawin lang natin. Alisin natin itong matured nito. Pangit na. Para hindi na siya may pag-awan. Makipag-agawan. Alam niyo, para sa akin yung Calathea, hindi naman siya maselan para sa akin. Basta makuha niyo lang yung tama niyang potting mix tapos yung tama niyang pwesto sa lugar niyo. So, ito si Bitata. Lalaki po itong Sanderiana. Nakita nyo yung Sanderiana ko kasi laki na mukha ko. Alisin lang natin ito. Pinstripe. So, itong silong iloba, hindi ko na siya gagalawin. Stable na. So, ito yung binigay sa akin. Ayan. Salamat kay Bigang Romulo. Binigay niya sa akin. Ang nangyayari kasi, pag meron din akong halaman na wala pa siya, syempre, kailangan meron din siya noon. Bibigyan ko. Ganun lang naman kami dalawa. Para lang kami nagsaswap ng halaman. Na nga, pangit. So, ito yung mag-set up. Sprayan ko sila. Hindi na po ako magdidilig. Hindi na po ako magdidilig. Bukas ko na sila didiligan kaya nag-spray na ako. Kasi nakita nyo naman yung mga ugat. Talagang babad na babad sila sa basa. So, hindi ko na sila didiligan muna. Nag-spray na ako kasi hindi lang duda. Talaga meron tama yung ibang dahon. May sakit yung ibang dahon. So, ito yung may puti-puti. So, talagang papaliguan ko sila. So, i-update ko kayo kung nabuhay ba itong mga to, kung ano nangyari. So, ayun na mga kaibigan, dudukong dahil natapos na yung video natin. Sana mabuhay lahat yung Calathea. So, magkakaroon tayo ng update niyan. So, ayun na nga, bago tayo magkalimutan, please like, comment, at share. Huwag kalimutan mag-subscribe at pinutin ang notification bell para update kayo sa mga next video ko.